magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ayala. Shoutout sa lahat ng mga kabisya natin nga merong unexpected na magandang balita. Oy, O, wow. diba? Nakakatuwa naman yung may mga bagay talaga na dinadasal tayo na hintay ng sagot pero wala pang sagot. Pero meron naman mga bagay na hindi naman natin pinagdarasal. Pero ibinibigay sa atin. Ayan. Diba? Kasama ba tayo dyan? Oo naman, 'di ba? Dapat gano'n, 'di ba? May mga bagay talaga na hindi naman natin na dinadasal pero biglang dumadating sa atin. oo. May mga bagay na dinadasal tayo ng husto pero hindi talaga maibigay-bigay, 'di ba? Tapos nagreklamo tayo, sinasabi natin hindi tayo pinapakinggan ni Lord. Pero Correct. sa totoo lang, paano hindi ka pinakikinggan? Marami nga mga bagay na binigay sa iyo na hindi mo hiningi. Oo, actually, diba? nabasa ko yan nung nakaraan lang na nasa Bible yan na sinasabi na kung minsan, akala natin slow si Lord eh. Hindi eh. Tinitake time niya lang daw yung mga ganyang blessing dahil to avoid our distraction. Correct. At saka, distraction tsaka destruction. Yan. At saka, baka hindi pa kasi tayo ready. Yes, oo. Diba? For example, dasal ka ng dasal na sana yumaman ka. O kaya sana magkaroon ka ng malaking bahay. Wala namang masama dun sa Tama. pagdarasal na ganyan, na sa paghahangad at paghingi kay Lord, diba? Kaya lang, alam ni Lord na medyo sa ngayon, sa pag-uugali mong medyo sakim, baka yumabang ka. Marumi pa yung puso mo. Oo, totoo. Kulay itim pa. Correct, kulay itim pa. Baka hindi ka pa ready to receive that blessing kasi hindi mo pa siya handang hawakan. Correct. Baka maaaring totoo, maitim pa yung puso. Yes. At kapag ka maitim ang budhi, nako, talagang garantisado kapag ka may pera ang isang taong maitim ang budhi, sabi nga nila ang money daw ay magnifier. Tama. So kapag maitim ang budhi mo, ang mamamagnify din ito yung kaitiman ng budhi mo. Correct. Maaaring maging sakim, Tama. maaaring maging madamot, maging Yes. mayabang, may ugali. Ayun. Yan, kapalit ni Satanas. Charot. Ang lupet. Downline ni Satanas, di ba? Pero kaya sabi ni Lord, ay, hindi ko muna bigay yan. Dapat muna matutunan niya muna yung value of Yung humility. Humility. Yan. Maging mapagkumbaba. Maging masipag. Di ba? Kasi alam ni Lord na, naku, kailangan muna turuan to ng kasipagan. Correct. Turuan muna to ng determinasyon. Di ba? Yung mga ganong klase mga eksena. Bago ibigay yung isang bongacious na blessing. Yan, kasi marami din tayong kwentong naririnig na halimbawa nanalo sa mga kung ano mga pa-contest. Tapos napunta sa wala dahil nga ginastos ng wala lang. Di ba? So maaaring yun ang dahilan. Kaya hindi pa binibigay yung pagkapanalo natin sa loto. Magastos pa tayo. Add to cart pa tayo ng add to cart ang hindi nag-iisip. Ganon. Hindi kasi nawawala yung kayabangan natin sa sarili natin. Kung minsan meron tayo nagpipray tayo na Lord, ibigay mo lang to. Pag binigay mo to, eto yung gagawin. Sa utak yung nagsasabi. Pero deep inside our heart, hindi. meron yung ka ng puso, na parang yung mga nang maliit sa akin. Yan. Pag meron na correct. makikita. Gagantihan ko talaga. Diba? Pero sa utak mo, habang nagdadasal ka, yun yung sinasabi mo, magiging mabait po ako, mabuti. Yung mga hindi may gumawa sa akin ng hindi magaganda, papabayaan ko na po sila. Pero yung puso mo talaga, teka lang kayo dyan. Waiting game lang kayo dyan. Pag ako yumaman, sampalin ko kayo ng perang pababaril ako. Yung mga namaliit sa akin, babalikan correct. ko kayo. Diba? Ganon. Yun ang mga eksena. Kaya pala natataranta yung mga tao. Alam mo kapag nakita ko si Papa Pindo tumatakbo. Tapos biglang si Carl, yung PA natin, tumatakbo din dito. Nagtatakbuhan sila sa labas. Sabi ko, ano nangyayari? Ibig sabihin, may nangyayari sa atin. Wala namang problema dito sa atin. Okay naman. Ayos, parehas ang level natin. Yes, okay, sige. Malakas baka, Papa P! Baka malakas na talaga boses ko, Papa P. Anyways. Okay daw, wala naman akong ginalaw. Papa Pindot, Papa Pan,
napapansin ka sa amin, ano? Teka lang. Baka nalaman ni Papa Pindot na meron na tayong may nakuha tayong cheque kahapon. Parang gusto ng burger. Wait ka lang dyan. Ayan na, nagsabi Wait ka lang dyan. At saka napansin ko ngayon, parang tayo nakaitim ngayon. Hindi, actually, lagi tayo nagmamatch ng color. Kung hindi mo napapansin. Ganun talaga kapag dating masamang tao. Tapos bumabait. Nagkakatugma ng kaisipan, di ba? So anyways, kaya ko lang din binungad yung ating tambalan segment with, kumikinang na tambalan segment with shout out dun sa mga unexpected na merong magandang balita. Kanina meron ako na-receive na good news. I-share ko siya sa'yo, hindi siya pwedeng i-share on air. Di ba? Okay. Kasi basta, hindi siya pwedeng i-share on air. Ano siya? Good news. Oo, sikreto. Yung mga marites, gusto malaman. Personal consumption lang natin. Personal. Kami lang yung nakakaalam. Pero meron pa ako, bago yung balitang yan, balita yun na pagkaupo ko sa office, may na-receive ako na message. Kinabahan ako dun sa message, pero maganda naman pala. Yun, share ko siya yung mamaya. Yan. Pero bago ako umalis ng bahay, meron ako na-receive na message. Ay, ang daming message. Correct ka. Kaya, minsan, wag akong pagagalitan ng asawa ko pag lagi kong hawak yung phone. Kasi sa phone, may mga magandang balita dyan. O, available ka ba sa ganito? May racket. O, diba? Saan ba nakikita yan? Di sa phone. So anyways, kanina, meron lang nag-message siya sa atin na super fan daw siya ng tambalan, and then super fan siya ng kumikinang na tambalan, diba? So, sabi niya, nabanggit nyo nung isa sa mga episodes nating dalawa, natin daw, Jegs, na fan tayo ng Spit. Tapos lagi natin nag-shoutout tayo ng bagya naman, hindi kami makakuha ng ticket, ganyan. Sa chat group po namin ng mga DJs, correct, kami lang talaga. Pag nagsisend kami ng mga ng mga videos na tawang-tawa kami ng Spit, kaming dalawa lang ni Diego, tapos lagi namin sinasabi, makakanood din kami niyan. So anyways, itong tambalanista na ito nag-message na meron siyang ticket kasi hindi makakapanood yung asawa niya. Silang dalawa ng asawa niya sa darating na Saturday. Hindi ako available kasi alam mo naman, asan alipin ng salapi. Meron akong racket. So tinanong ko si Diego kanina, Jegs, available ka ba? Available siya! Sabi ko, oh my gosh, kanina nga napasigaw ako. Sabi ko, kahit hindi ko naman sure kung available ka. Sabi ko talaga sa bahay. Sabi ko, hala, makakanood na si Diego ng Spit. Tapos sabi na asawa ko, alin. Hindi ko sumasigaw. Ayan, so shoutout lang natin siya. Hindi ko alam kung nakikinig siya ngayon, pero shoutout lang natin si Charm Meneses Chua. O, di ba, buong buo, di ba? Na pag hindi nakarating dito yung ticket, nakakahiya ka, Charm. Charm Meneses Chua. Yan. Salamat. Tayo makakanood si Jegs at ang kanyang wifey. O, yan. Salamat na nga ng Bongacious. Yun yung mga sinasabi natin na least expected. Na it's just an ordinary day, Wednesday na, ganyan, 'di ba? Yung mga ganon. Tapos meron mga magandang balita. Actually, hindi lang naman magandang balita minsan may mga masasamang balita din. Yes. Pero ano yan hindi naman laging masama ang balita. 'Di ba? So, laban ka lang kasi malay mo the next day, maganda naman yung balita. Correct. 'Di ba? So, kung ano man yung pinagdadaanan, ano man yung battle that you are facing, 'di ba? So ngayon lang naman yan. Hindi naman lagi. Huwag tayo mag-focus lagi dun sa mga battles. Mag-focus din tayo sa mga victories. May mga wins, 'di ba? Kasi yung mga nagfo-focus sa battle, ayan, walang kahihinatnan yung buhay. Sumusuka. Correct, ayan, yan. Kasi, mga battles na win-win. Focus sa Ilang battles yan. Ilang battles ang pinaglalabanan. Ibang battles pala na pinaglalabanan. Di pero totoo, di ba? Totoo din. Battle man yan. Battle, di ba? Tumambay ka sa battle na nagbabattle ka. Correct. Instead na makapag-isip ka ng solusyon sa problema, lalong lumala. Di ba? Yung ganon. So sa tingin ko, at hindi lang sa tingin ko, talagang totoo that everything works out for the good.
in his proper timing. Tama. Yan yung sinasabi natin, hindi pa binibigay sa'yo kasi may preparasyon kasi bago ibigay sa'yo eh. Para kapag ka nakuha mo na, 'di ba? Mas ano mo siya, mas damang-dama mo siya. Tama. Yung ganyang klaseng grasya. So yun lang isipin mo, baka hinahanda ka pa dun sa grasya nga. Ayan. Halimbawa, nagdadasal ka ng jowa. Uso naman ngayon ang malayo ang edad. Waiting ka lang. Binubuo pa siya ng mga magulang niya. Wait ka lang dyan. Wait ka lang dyan. Hindi pa kasi siya buo. Diba? Parang apo mo na yun. Pero may mga ganun May mga ganun talaga. And meron ako mga kakilala na mas gusto talaga sa kanila yung mga matured. 20 years, 30 years older than them. Kasi tama ka, mature. Yun lang yun. Hindi na yan para makisabay sa toyo mo. Yes. Iintindihin niya yung toyo mo, di ba? Tapos less ang mistake na sa buhay kasi napagdaanan. Alam niya na yung daan. Correct. Pag ito yung naging decision, dyan ako galing dati. Tama, di ba? So ito na yung tamang daan, di ba? Meron akong ganyang friend na talagang lahat ng mga ginajowa niya talagang 20 to 30 years older. Sabi ko, ano ba ito? Pagiging practical kasi alam mo nga mabilis. Established na. Correct, ganyan. Tapos mabilis na din ang pagbibigay ng mana, ganyan. Sabi niya, well, kung titingnan mo naman dun sa mga naging jowa ko, hindi naman lahat mayaman. So sabi niya, hindi siya yung para matandang, madaling mamatay, yung triple M na tinatawag. Hindi sa ganun. Pero gusto niya lang yung wisdom that comes with the age. Na kapag halimbawa meron siyang issue kunyari sa family o kaya sa work, madali niyang nasasabihan yung jowa niyang mas matanda sa kanya. Kasi tama lagi yung binibigay na direksyon. 'Di ba? So, kaya may mga ganon. Kaya uulitin ko, baka kaya wala ka pang jowa, ginubuo pa siya ng mga magulang niya. Baka ikaw yung tagabigay ng wisdom sa magiging jowa mo in the future. Diba? Nakakaloka talaga yung mga ganyan klase mga eksena. So, kalma-kalma lang, diba? Because everything will turn out fine. Yes. Ako, alam mo, Jegs, kanina, meron kasi ako nabasa tungkol sa, ano ba yun, parang may dumaan sa feed ko na nakalagay doon na this is... Basta tunog siya para siyang frequency. Okay. Parang tiit, parang ganun siya. Tapos ang nakalagay doon, thank you very much, this will calm your brain. Parang kakalmahin ka nitong sound na to. Tapos, bago ko pinakinggan yung sound, nagbasa muna ako ng comments. So, dun sa mga comments, nabasa ko talaga doon na thank you, binigyan ako ng kapayapaan nito, mga ganyan, peace, ganyan. So, pinakinggan ko. Ano nangyari? Nung pinakinggan ko siya, yun nga yung tunog, parang frequency, parang tiit, parang ganon. Frequency siya. Brain kineme siya. Brain kineme. Halatang walang alam. May certain frequency kasi na parang natitrigger yung brain natin. Like, merong frequency na ayaw para pampataboy ng mga ipis. Ayan, may mga ganon. Halos hindi mo marinig yon sa natin, sa tenga natin. Yan, pero naririnig nila yon. Correct, parang ganon. So yung ganon na daw is parang for the brain. So nung pinakinggan ko, inisip ko kung kumakalma ba ako. Kumakalma ba ako ngayon? Ibang klase kasi yung brain. Correct, ibang klase yung brain ko. Diba, ang dami tumatakbo sa isip ko. Kasi pagbasa ko sa comments, sa mga comments nila, this gave me peace. Ako parang I'm an overthinker ako. Pero nung narinig ko to, kumalma yung isip ko, hindi nagtatalo yung utak ko. Tapos pinakinggan ko, sabi ko, okay. Para lang yun sa mga normal na utak. Hindi naman kasi sinabi doon. Wala naman kasi nakalagay na normal na utak pala. Hindi siya nag-work sa akin. Shinare ko siya, Jegs, kasi inisip ko, totoo ba to? Kasi parang hindi siya nag-apply sa akin. Kasi ang ending, nag-iisip, ang dami ko tuloy iniisip. Hindi ba siya nag-a-apply sa akin? Ba't hindi siya nag-a-apply? Pero in fairness, ang galing ni Lord kasi nag-apply siya sa iba. So, kanino nag-apply ito? So, ang ending, do you think kalma yung brain ko? Parang hindi. Nag-uusap na naman yung utak ko. Meron kasi pero amazing, di ba, na may ganon? Like for example, alam mo ba na merong music mahanapin mo sa YouTube na pampatulog sa aso? Oo, meron. Diba? Kasi may mga ganun. tinutugtog namin pag umaalis kami. Yes, tapos naiiwan namin yung mga aso eh. Pero may mga tao din na mas nauna pa yung nagpatugtog, matulog kaysa sa aso. Kasi nagkakaiba kasi yung brain natin yung frequency natin. Iba. May ganun. For some, nag-work sa'yo, hindi. Akin hindi. Hindi siya nag-work. Tapos meron pang dati parang mga ganyang klase mga test na depende sa brain mo, maririnig mo ang isang sound at hindi. May ganun eh. Like, basta dati may plinay kami dito ni Chopper na
hindi lahat makakarinig ng sound na to. Tapos pag play ko, na hindi ko sure kung sino sa amin ni Chuper yung nakarinig. Tapos pati yung mga ibang mga tambalanisa na nakatutok. So iba-iba siya. Iba-iba. Diba? Pero winner talaga yung nakalagay doon na nakakakalma to. Thank you very much. This will calm your brain. Pinakinggan ko parang hindi siya nakalma. Parang actually mas nataranta siya. Mas nag-isip tuloy yung brain ko na parang ang galing sa part ng brain yung nakakarinig siya. Tapos makakalma. Ang dami ko tuloy iniisip. Di ba, may isip mo ko minsan, di ba, yung mga gamot for anxiety. Actually, hindi naman talaga siya gamot. Tina-target niya lang na may... Yung mga parte ng brain. Yung parte ng brain mo na parang... Kalmahin. Nag-iisip ka ngayon na nag-worry ka, parang i-block out ngayon na hindi ka mag-iisip ng ganun. Actually, alam mo, come to think of it, yung mga ganyan, amazing eh. Tapos babalik tayo sa o sinong gumawa ng tao na nakaisip ng blockers para hindi ka magka-anxiety, 'di ba? It all boils down to there is a God, 'di ba? Kasi yun nga, nung pinakinggan ko siya kanina, naisip ko, ang galing no, para ma-identify ng tao na may ganyang klaseng sound na pwede magpakalma sa brain. Ang galing paano naisip 'yon, 'di ba? So nagulo yung utak ko, ang daming tumakbo, 'di ba? Ang galing lang din na nag-work sa karamihan ta sa akin hindi. Bakit ganun? Ito na lang, 'di ba, yung mga tunog ng mga ibon, yung rainforest na tunog, nakakakalma siya. Correct. 'Di ba? So to compensate yung mga creation ni Lord. Ang galing na nakakakalma because nature calms eh. Yes, totoo. Hindi ba't dati kapag ka hindi dati hanggang ngayon. Kapag ka gusto mo ng katahimikan, gusto mong mapag-isip-isip, anong unang gagawin? Mamundok. Yan. 'Di ba? Magpakalayo-layo para makarinig ng dagat, 'di ba? Tama. Galing lang. Yung tunog pa lang ng alon, yung paghampas. 'Di ba? Yung paghampas, nakakakalma siya eh. O at least yung part na yun parehas tayo. Hindi naman masyado palang kakaiba yung brain ko. Medyo normal din pala, hindi lang halata. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!